Hello guys! Kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video nito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano, Waraynon, at paki-click na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po! Napulot kayo sa garden namin dito sa barangay po ay PM's Garden. Marami din po kami dito, 4 po kami magkakasama. Maraming salamat ate. Sa magandang pag-approach nyo sa akin, nakilala nyo agad ako eh. Man. Kaganda ng mga halaman. May napansin lang ako. Di ba ito si Chia Pins? Opo, nag-giant. Nag-giant siya. Pero ate, magkano mo ito binibenta? 200. O, tignan mo, 200. Grabe. Ang mura ngayon guys ng mga halaman, 200. Bago ang lahat, nandito po ako uli sa Barangay Hukay. Ibablog ko po yung aking mga unang nakilala. Sana po makatulong sa kanila. Ayan, ang gaganda po ng mga halaman nila. Katulad nito, yung ganitong black cardinal, magkano na lang to? Ano po, 800. Oh, 800. Samantala guys, dati, ito po ay tagda 2,000, 2,500, di ba? Opo, pero ngayon meron pa rin garden hanggang ng forest. Meron. Yung mga yung medyo trending na mga halaman ngayon, di ba? Pero okay na rin ang presyo nito kahit papaano. Ito ang competitive trending ngayon. Ito, magkano mo to binibenta? Yan po, ano po, 350. Oh, 350 dito. Dito sa kabila, mas makapal. 100 po. Magkano? 500. Ayan guys. Diba? Mas mura dito. Yung iba nga 700 eh. Diba? Ito si Glorious. Magkano sa'yo to? Isang dahon pero malaki siya. 200. O 200 na lang guys. Samantalang dati, nako po. Nakakagulat ngayon ang presyuhan ng mga halaman. Sana talagang makatulong ako kay ate. Ate kasi medyo may limot-limot tayo. Ano yung mga ID nila? Ito, napansin ko, mas gumanda yung mga halaman ni ate dito. Yan po si Florida Ghost din na, ayan. Ito si Florida Ghost. Medyo na ano siya, no? Nag-matured na po kasi yun. Oh, kaya. Pero magkano ito? Yun, 1,000 po. O, 1,000 na lang, ha? Pero tignan mo naman, ilan siya? Ilang sanga siya? Pwede na po siyang ipropa. 1,000 na lang. Ngayon ang panahon na maganda magkoleksyon ng mga halaman, guys. Ito po, yung ganito. Mukhang budget meal. Black Homa po. Black Homa, magkano? 100. 100 na lang si Black Homa. Maganda to itanim sa lupa. Dito naman si Triper Tatum. Tripur Tatum. Magkano yung ganito? 250 po. 250, di ba? Dati nakakasya ka mga presyo. Uy, talagang nag-improve ba? Sa totoo lang ha. Ilang buwan tayo bago makabalik dito. Sana nga guys, matulungan ko sila ate. Magkano ulit ito? 250 po. 250 na lang. Ayan. Ito po yung ganito yung Birkins. Ang ganda ng varication. 300. O, 300. Pero tignan nyo naman po malalaki. Malalaki. Ito magkano dito? Moonshine na shirt Rubber tree, moonshine. 1K po. 1K. Pero mababa na rin siya. Oh, mababa na raw ang presyuhan ng ganitong mga rubber tree. Hindi ko masyadong alam yung mga ganito. Pag mga, Moonshine Siberiano yan. oh yan. Rare na ano siya kasi. Ibig sabihin, ito yung medyo hindi siya ganun kabilis, dumami, no? Ayun, kasi rare nga siya. Ang ganda niya, oh. Ito si Yan po si Van Ear. Band Ear. Van Ear. Ban Ear. Marami na ako nakikitang iba kay ate. Ang ganda. Magkano pag mga ganito po? 200. O, 200.
2 dahon. Aba, dati taglibuhin yan guys. Ayun, meron na silang ano. Dati hinahanap ko to eh. Ayan si Queen of the Night. Magkano yung ganito? 100. O 100 na lang guys. Dati hirap na hirap akong hanapin to. Ito po, magkano yung ganito? Si Succulents. Akala ko siya si ano. Nasa dulo ng dila ko. Succulent, pero magkano ang presyo niya? 50 po. O 50 pesos. Diba? Akala ko siya yung namumulaklak ng pula. Diba? Ito si Succulents, 50 pesos. Ito, sino naman tong mga to? Si Royal Queen. Royal Queen budget plans, guys. Yung mga budget meal na tinatawag. Magkano naman po yung ganito? 100 lang. Ito, ang maganda. Ito, paborito ko rin to eh. Sino ba? Mojito. Magkano yung ganito? 200 sumihito. Ito yung mga trending ngayon guys sa mga plants. Mojito, confetti, syngonium. Ito, magkano yung ganito nyo? Si Epi Albo. Aba, amba. 200 po. Magkano? 200. 200. Naku, dati guys, nakabili ako ng Epi Albo, 500. Mindanao pa. Ngayon, 200 na lang. Ayan oh. May variegation na po. Ito guys, yung confetti ni ate dito. Presyo 150. Yung sa kabila, 300 to 500 kasi malalago na po't malaki. Ito si Begonia. Ito pang free na lang to sa mga... Oh, yan ah. Aba, kahit papaano, at least may free. Pero maganda yan. Ito, maganda tong ilagay sa Batangas eh. Pag sa ilalim ng puno kasi, magandang begonia eh. Di ba? Malalago. Ito, magaling ganito. Siya din po si Triportatum. Triportatum, yun ang pronunciation. Magkano olive? 250. Ngayon, ang ganda ng mga halaman ni ate. Ito, ba may mga budget meal? Kasi siya na Magkano pa ganito? Pag ganyan po, 350. 350 po. Ayan guys ha. Ito yung lugar na, kasi may nag-request lang na, bakit wala na raw ako sa barangay Hukay? Mura mga halaman doon. Ito po yung ganito nyo, magkano? Ayan po, 200 po. 200. Ayan guys, yung mga dating tag 350, 600 nga, di ba? 250 na lang. 250 na lang. Ito po yung mga ganito. Ano po, 500 po si Lauti. Louter, 500 guys. Oh, maraming libre. May freebies pa, mga caladium ligaw. Oh, yung favorite na caladium ko. Yung mga halaman ko doon, ang daming caladium. Ito po si Florida. Yan din po si Florida Ghost po na nag-rip Nag-revert siya. Pero magkano pa rin ang presyo niya? Yan po 400 din kasi Mga Europa ko na lang din po yan. na nag-revert, no? For only guys, 400. Ayan. Ang gaganda. Ito si Iskwami. Yan po, 200 yan lang si Squami. Oh, tignan mo, grabe si Iskwami ngayon, no? Kamura ni Iskwami, pero 200. Ito po si Pink Princess. Yan po, 850. Ako guys. Ito yung panahon na talagang maganda mag-collection ng plants. Kasi minsan naman, bumabalik yung mga presyo nila, di ba? Pag meron kayong mga maging koleksyon ay sigurado swerte kung ano ang trending sa taon na to. For only 800, ang ganda ng kanyang variegation. Dito po tayo sa baba. Ito? Ito si Sagitipolyo. Magkano po yung ganito? Yan po, 150 po. O, 150 guys ha. May nakapat na po. Medyo dito tayo kay Adansoni. Opo, si ano yun eh, Monkey Mas. Si Monkey Mas na to. Ano bang pagkakaiba ni Monkey Mas?
Kay Adansoni, mas Talaga sila. ayun, mas marami ang mga butas-butas ni Monkey Mas kay Adansoni. Nakakatuwa. Ito po si Siratum. 350. Ako, napakaganda. Ilan na yung dahon? Isa, dalawa, tatlo, apat. Bagong... Bago ko yung mga baby na. Oo nga, no. Ito pwede na i-broken. Pwede nang ikat yun, yung may bagong dahon. Kasi lumabas na siya eh. Kasi kung tiklop, hindi pa pwedeng ipropa, di ba? Kasi tiklop na siya, kaya pwede nang ihawalay. Yan, ang ganda po, only 350. Mga nabili ko, Mindanao pa, 500. Tapos biglang bumaba dito sa Maynila. Ito po yung ganito nyo. Si Katleya, Magkano Katleya nyo? 200 po. 200 si Katleya. Kids. Oh, orchids na to eh. Si Katleya, 200 na lang. Ito, magkano to ngayon? Si Amazonica. 100 po. Yan si Amazon. O, diba? Yung dati, tagwa 1,100 na ngayon. Nakakalula. Ito naman tayo, guys. Ito po yung mga makikita nyo ngayon sa video. Ito po yung mga pinaka-budget plans nila ngayon. O, ito, ginseng. Halamang gamot daw to. Magkano po ito? 50 po. O, 50 pesos. Baka may naghahanap ng ginseng. Ito yung ganito po. Magkano uli? Yan po 80 80. pesos. 80 pesos. Ito naman si Green Dragon. Oh, 'di ba? Dati yung bili ko pa ng Green Dragon 700. Ngayon 100 na lang, guys. Uso na po kasi ngayon ng mga budget plans, budget meal. Yung ganito po. Si ano po, 150 po. Si Giant. Giant Subastatum po. Talaga? Giant Subastatum? Pati ba yung kanyang ano? Nag-iiba pala. Opo, tanyo. Ah, Ang laki-laki na niya. ayun nga, ang patunay. Si Subastatum pala ito. Magkano po uli? 150 po. 115. Ako, pinaka-budget plans dito, guys. Yung ganito, microstictum, Ayan, opo. 150 po. 150. Ito po, yung mga ganitong rubber tree. 250 po. 250. Aba. Ito ba ate yung Black Prince, no? Ayan, Black Prince, guys, 250. Dati bilib ko pa nung nakaraan, 350. Ngayon, Ito, 250. dati po maliit pa nga po eh. Oh, diba? Ngayon malaki na. Ngayon, malaki na. Ito po yung ganito. 50 po. 50 pesos. Ayan, guys, 50 pesos. Nasaan po ba yung sa inyo pa dito? Ayun po, isang straight. Ayan, isang straight. Balik-balik tayo dito. Ayan, ang lalaki. Milaloni. Magkano po yung ganito nyo? 250 po. 250. Mga giant na po ito, guys. So, ayan, ang gaganda ng mga dahon. Ayan, ang gaganda. Pero pag mga ganito ka, Ito po yan, 150 naman. 150. Yung sa kabila, napaka-giant, 250. Dito naman po, 150. Siyempre, hindi pa rin naman magpapatalo yung mga kalateya. Diba? May mga kalateya lover pa rin tayo. Magkano po yung mga ganito? 50 pesos na lang. Dati, tago 100. Hanggang doon ba? Ayan, 50 pesos. Ayan, ng 50 pesos, makakapal. 50 pesos. Ayan, meron ako niyan, hindi nawawala. Yung santan po, yung... 50 rin po. Oh, 50 na. Ano to ma'am yung pino? Double petal. Double petal. 50 pesos, di ba? Ayan po. Boy, alam mo yung... Ano ba pangalan nito, ate? Red Maranta. Red Maranta. Dati ang hirap-hirap kumuha ng Red Maranta, 250. Ngayon, 50 pesos na lang, guys. Ayan, yung Moises, 50 pesos. Ano lang po ito mga 20 lang po. Ah, 20. Ito, 20 pesos lang to. Si Moises, guys, 20 pesos. Meron pala kayong Eugenia dito. Magkano? 120. Ayan, yung mga mahilig sa landscaping. Si Eugenia, ang ganda. Ang ganda lagyan ng korte.
For only 120 po. Uy, napansin ko, ang lalaki pala ni kalamansi. Magkano sa inyo? 120 po, ma'am. O, ayan guys. Lalaki na. Malalaki na po yung 120. Ang lalaki ng kalamansi. Ang ganda tignan. Kasi marami din akong kalamansi sa taas eh. Yung mga ganitong kroton nyo. 50 po. O, 50 pesos po. Diba? 50 pesos. Andito na naman tayo muli guys sa Barangay Hukay. Siyempre, pinaka number 1 na pinakamura sa mga halaman. Yung ganito po ninyo. Ayun po, 50. Yung protons na. Mas lumalabas yung maganda niyang kulay. Magkano po ito? Oh, 50 pesos na lang guys. Itong mga ito. Yan po, 3 for 100. Oh, ba? Golden Orlando. Ayan guys ha, yung Golden Orlando nila. Dati tag 50, ngayon 300 na lang po. Ito magkano? 50 po. Double petal din po to na red. Ba, double petal, 50 pesos na lang guys. Talagang bagsak presyuhan dito. Pero kahit pa paano may mga pumupunta pa rin dito katulad ng dati. Kaunti-unti naman po. Kasi nauso yung mga live eh, di ba? Pero yung mga ganito nyo po, na mga red siam, Ito po, 3 for 100 po yan. oh, 3 for 100 na lang guys. Ito yung mga nakikita nyo, mga Doña Carmen. Pati po dito, Ito po, 3 for 100 po. 3 for 100. Talagang nagbabaan na yung kanilang mga presyo ng halaman. 50-50. Yan. Ito 50-50 na mas matataas at makakapal. 50 pesos. Ang halaman naman, hindi naman talaga nalalaos yan eh. Opo. Nabalik pa rin eh. Kaya hanggat mura, bili na po kayo guys. O diba? Ang ganda nung... Alam mo sa akin, ang pangalan ko nito, Tenga-Tenga. Dati. Si Bani. At pakikorek nga ng pinakapangalan niya. Bunny ear. Bunny ear. Bunny ear. Huwag natin kalimutan guys. Itong pine tree, 200 na lang. Tama-tama yan ngayon. Oo, diba? Tamang-tama yan ngayon. Ang ganda, 200 lang. Ay, ito may mga natitira pa mga plants si ate. Ito magkano yung mga ganito? 3 for 100 po Oh yan. guys, 3 for 100 na lang po. Bilhin nyo na po. Ito si... Ano po, Malbarosa. Oh, di ba si Malbarosa? Di ba sa ano yan? Sa para iwas lamok, Ang iba pa Malbarosa. to yun. Ay, iba pa ba to? Ano po kasi sila. Ito fern naman po. Ah, ito firm naman. Pero magkano ito? 3 for 100. 3 for 100. Ganun nakamura talaga mga halaman ngayon. Ito po, magkano yung ganito? 250 po yan sir. Ayan, 250 na lang po. Ang ganda oh. Ang ganda ni watermelon. Ito kahit hindi ito dilig-diligan, ano, isang linggo. Walang problema. Maganda. Ito, 150 na lang. Ganito na kaganda yung watermelon ko sa Batangas kahit walang dilig-dilig eh. Ito po, yung mga anthurium ni ate. Itong anthurium na to, magkano to ngayon? Ano po? 150 po. O, 150 na lang guys ha. O, may kulay pink, white. Diba, ang gaganda. Naalala ko na naman kanina, bago kami umalis, inayos ko yung mga anthurium ko. Saka pa-plant hunting ko, naipon na rin yung mga halaman ko. Pero ang nakakatuwa guys ngayon, sa iba, or dati, ang anthurium 350 ngayon guys, 150 na lang po. Kay Ate GM's Garden yan. Itong banana nyo, Yan po 250 po. 250. Red banana. Si red banana, pero hindi ito namumunga ah. Hindi. Ayun, pang display lang po. Pag sa ano, pag pinaarawan, hindi naman nasusunog. Hindi po. Oh, ayun. Ganda po. Pang landscaping din, guys. Ito, yung mahilig sa fruit bearings. Yeah, 50. Oh, 50 pesos. Guyabano, meron din si ate. Ayos ah. Ayan po, oh, guyabano, 50 pesos.
Pag lumabas ka, 200 pa yan doon sa kabila. Di nga. Ito rin ano, di ba sa'yo to? Nako, meron halamang gamot si ate. Yung mga naghahanap guys ng herbs, dati may nagtitik sa akin kung saan daw yung merong mga herbs. Ito guys, meron na. Uy, 3 for 100 lang po ito. Itong blue turnip na to guys, gamot po yan sa high blood. Ito po yung ilagay nyo sa mainit na tubig, hugasan nyo muna. Diba? Ang ginagawa ko niyan, mga 3 bulaklak sa isang basong mainit na tubig. Ito si Parsley, peppermint. ayan, parsley. Anong gamit ba nito ni parsley? Pag ano mo, pag nagluluto lang, Palibasa hindi ako may magluto. Ito, pangluto raw ito. ayan po, mga herbs, Ito yung mga herbs guys. Magkano? 3 for 100? Ito. Nagkukunan lang kasi kay peppermint po. O, ito yung peppermint. Ano ba yung ginagawa nito ni peppermint? Kasi pag mga herbs, di ba, maganda sa katawan. Diba nilalagay nga po sa tubig, yung iba sa Ginagawang ano, tsaa. Ayan. Ito si, doon. magkano sa'yo to? Ganun din po, basta po mga herbs. Pag mga herbs kay ate, ayan, nako. Dati usong-uso ang herbs. Hindi talagang sa totoo lang dapat ngayon, mahirap ang buhay guys. Sa totoo lang tulad ko, dapat marunong tayong magtanim sa sarili nating bahay kahit sa mga pasu-pasu lang. Yung mga herbs na yan, katulad ngayon, sa mga kinakain natin, high blood. Kailangan may mga tanim tayong mga halamang gamot. Ito po yung mga ganitong Yan po, yung Caladium. maliit po, 50, 100 at 150 po. Oh, bumaba na rin. May 50, may 100, may 150. Depende po sa taas. Ay, magaganda Caladium. Nung nakaraang taon, ito ang trending, di ba? Oh. Ito yung mga ganitong Mickey Mouse. 50 po yan. Yung malaki lang po, 100 po. O, tignan mo. Ayun sa dulo, yung pinakamalaki. Yan, oh. 50 pesos. Ayan, guys. 50-50. Aba, magkano yung mga ganito mo? Yan po, mga singgonyo, 50 po. Ayan, oh. Marami pa palang mga butik natin malaktawan. Ayan, marami pang budget plan si ate dito. 50 pesos, guys. Ayan, 50-50. Mga singgonium na yan. Ito, 3 Kingston, oh. Yun ang po yun, ano, basta po Naligaw. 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 Eh, mamaya i-correct pa natin. Baka magkamali tayo. Ayan, 50 pesos ang mahalaga. 50 pesos. Dito lang sila inihilera ni ate, oh. Yan. 50 pesos. Kasama na itong mga to? Ako yan, 50 rin po. Kamura naman, ano. Kamura, 50 pesos. Eh, ito, meron eh. May magaganda pa. 150 rin po. O, 150. Yung sahod yaman po, magkano? Yan po, 130 po. 130. Ang tataas na po. American po siya. Yung malalaki talaga. Ah, may mga American pa pala. Bakit yung maliit? Yung maiksi? Brazilian po. Yung Ah, Brazilian. Ang Brazilian ba hindi pa lumalaki? ano, yung iba po yung pagkaan po ng Ah, parang kalat, 'di ba? Brazilian ngayon sa amin, American to. Ngayon ko lang alam. Ito, maganda rin to sa landscaping. Ayan, oh. 'Di ba? cated ginger. Variegated ginger. Magkano yung ganito? 50 po. 50 pesos. May mga friends pa pala si ating iba dito. Ito, magkano sa'yo itong ganito? 50 rin po, Rizal. O guys kung gusto niyo ng Rosal, 50 pesos. Mura talaga sa Barangay Hukay. Kaya marami yung nagtitik sa akin na doon, mura doon. Ito, ano pangalan ba nito? Red Red cat player. Cattleya. Magkano yung ganito? 350 po, ano na, 5 feet, 5 feet O, na. mas mataas pa sa akin. Or 4 feet yan. 5 feet na to eh. Mga 5'3". 5 flat lang ako eh. Di ba mas tumaas? Magkano po uli? 350 po.
350. Oh, may mga giant na oh. Marami na po kayong ipopropa. Laybay. Ano po uli ito? Laybay. Laybay. Akala ko si Green Dragon. Tignan nyo naman po. Pero pag ganito kalalaki, Yan po, 1.5. Pero mura na po talaga yan. Sa totoo lang. Ito si Bromelian. si ano po? Ang pangalan? Ito yung may tinig na hindi nangangagat. Ayan, basta mahalaga. Magkano yung ganito? 200 po. 200. O, dati 500 pa ito. May nabili kami sa Rizal, 500 pa to. Ano yung mga pang-large? O, mga pan-landscaping po, dito kayo makakabili. 200 lang. Malay nyo, minsan makachamba kayo dito sa Barangay Hukay pag talagang sa mga landscaping. 'Di ba? Mas mura. Ayan guys, yung mga tanim ni ate dito. Ito, magkano ba itong ganito? 1.5 po ito. 1.5. Ito po si Luto po. Luto o Choco Empress. Yan. Choco Empress. Ang laki na pala ni Choco Empress, kaya pala hindi ko nakilala eh. Ayan guys, so Choco Empress 1.5. Ayan, kung gaano kalaki, mas malaki pa sa kamay ni ate. Diba? Kaya pala hindi ko nakilala. Choco Empress. Ito si Prince of Orange. Si Queen Elizabeth naman po. Si Queen Elizabeth naman. Ito ganun din po 1.5 pero pwede na siya i-cut. O, diba? 1.5. Kasi ang lalaki na rin naman po talaga. Hindi na po kayo lugi. Yung mga mahilig magpropa, magbenta guys. Hindi kayo lugi. Punta po kayo rito sa Barangay Hukay. Ito po yung place nila. Marami po silang garden na tabi-tabi dito. Ayan guys, green shell. 50 pesos na lang po yan.